So yan mga ka-alright, pakita ko sa inyo no, walang uling yan no. Yan, walang uling, sasalang natin. Yan, para makita nyo no, kung magkakauling ba o ano. Yan no, walang uling yan no. Kita nyo. Oh. Kuya Gasyo, para sa tao, para sa pamilya. Gumagawa ng bahay, kahit walang sweldo. Sablading umaasa ng konting paghango. Pagod man ng katawan, tuloy lang ang trabaho. Para sa anak at kapwa, lagi siyang andito. Kahit mag-isa sa laban. Ayan, good morning mga ka-alright no. Araw ng Monday. So di mo na isama si Cornel kasi kay Kuya Joel daw gagawa no. Doon kala Kuya Joel. Tapusin ko yung ano, yung gate doon, nalagyan ko ng lock, barrel bolt. So nagdala ako ng tubo. Hindi ko kasi nagawa nung nakaraan kasi walang tubo. So yung nagdala ko yung mga scrap ko. Ayan, chat ko na lang si Cornel. Bukas na lang siya, para test niya. Alright, nanawa niya ako doon. Daw? Galo na. Lagyan gasolina, naubusan sila din Ito. ng gasolina. Ay, pwede na to. Pwede na yan. Yan, bumibili ko din, wala akong matuloy. Sila, malapit tuloy ng pahinga. Oo, na 1 litro. Sinong naubusan? Ay, yung barako. Ang litis yun, di ba? Naubusan daw ng gas. Buti may dala akong ano. May dala akong buti. Kaya huli vlog, naubusan ng gas. Ay, sige Bobby. Una na ako dahil nakasinggil naman yan. Mabilis lang yan. Wala ako! Buti, may dala akong buti. Yung ano, nagdala ako kasi plano kong ano, pagka dala ako ng mga motor shop, plano kong bumili ng used oil. So ayan, napaka ano, bless. May nagpagawa agad sa akin, dalawa. Ganon din sa ginawa ko tulad ng kay Ate Margie. Kasi sa kanila yung tangki. Tangki daw sila ng super kalan. Dalawa, so gawin ko daw. So discount ko na lang kasi sa kanila yung tangki. May babaguhin ako sa ano, sa nozzle, sa burner. Lalakihan ko, gawin kong uno na tubo. Kasi yung 3/4 ano, medyo alakanin. Para lalo siya mag-flow din ng uno. Mamaya pag-uwi gagawa ko. Testing ko yun kahapon para mapag-aralan pa natin kung ano yung dapat pag-uwi din. So gagawin natin uno para malaki. Kasi malaki yung ano eh, gis ang magkakatubo ng ano, tangke ng super kalan. Kaya kailangan malaki din yung burner. Hirap siya pag ganung malaki, tapos 3/4 lang yung ano, 3/4 lang yung burner. Kaya hirapan siyang mag-bounce dun sa pinakang ano, tubo. Kailangan nakaka-bounce kasi para maganda yung apoy. Sila oh.
dyan. Kahit ngayong umaga naman, mga nagano, nagja-jogging. May mga nag-show dyan. Nakaraan yung snake, cobra. Nag-show. Yan. Good morning mga ka-alright. Dito na tayo. Ganda ng bahay yung ginawa dito. Pahinga na. Ito-flooring nyo. Buhos na lahat. Alright. Dito tayo kala ko Joel, no? So bali gawan ko ng lock, no? May lock naman nasa sa ano. So wala akong flat bar. Yan. Siguro sa mga start. So yung mga ka-alright, no? So uwi na lang ako dahil wala pala yung welding machine. Dinala pala sa pili. Yan. So lalo na akong magagawa rito. Uwi na lang ako dahil para magawa ko yung ano kala nyo na order sa akin mga ka-alright. Let's go. So yan mga ka-alright, dito ako sa bahay, no. So umuwi ako dahil wala akong mga gamit na welding machine. Doon. Dinala pala sa Erga. So ayun. Bali ito nga. Gagawin ko na lang yung ano, yung inorder sa akin na kalanselo. Pwede gagawin ko tangke. Ayan. Alright. Yabot ako ng ano, hardware. Bibili ako ng ibang kailangan para tuloy-tuloy yung paggawa ko. Alright. Ayun, tipid na yun. Saka nagbili na ako ng mga gamit ko sa ano, sa Kalanyusol. Alright. So ayan, mga ka-alright, bali si Kuya ay may-ari ng hardware dito. Nakwento ko yung pagbawa ko ng Kalanyos Oil. So binayaran niya agad, oh. Pataling ko lang na dito. Kaya salamat, Kuya. Para ayun na nga mga ka-alright, no. So bali kanina nakapagbili tayo ng materialis. Tinapos ko yung kay Ate Margie. Ginawa ko ng stand. Nagbili ako ng ano kanina, no. So ngayon tinisting ko ng gabi para makita niyo yung apoy. Ayan. Ganyan po pala kasi napula kasi yung may karton pa. Ayan, o. Dapat nawawala yung karton. Local. Alright. Napula kasi yung mga pampasindi ko ng karton meron pa. So pag naubos na yun, asul na yan. So, napakalakas yan kahit maglaga ka, o. Ayan. Heavy duty pang outdoor. Ayan, o. Yung design po niya pang outdoor mga ka-alright. Testing ko para makita niyo yung apoy. Nakarang kasi di makita kasi tanghali. Ayan. Ayan, o. Blumbo na, o. May mga karton kasi yung pinansindi ko meron pa. Kaya nadilaw pa. Bumbuwang ako yun. Takas. So may ano yan, may panlagayan dyan. Ito. Para pagka maliit na kaldero, yan. Hindi siya magpatong ng kaldero kung maliit. Tapos kawa. Naka-design to kasi si Ate Margie ay nagluluto ng mga ulam. Yan, dinesign ko talaga yan para sa ano, heavy duty. Mga ka-alright, no? Maganda, oh. Siyempre, shoutout kay ano, kay Kuya Elmer Talagtag. So nagpagawa siya.
binayaran niya agad ako. So ito, nagawa na ako ng burner. Ayan o. Na-testing ko na rin to. Ayan. May burner na. Yan kay Quelmer. Nanonood din si Quelmer ng mga vlog natin o. So, na-testing ko na to. Maganda ng apoy. Ganda. Tapos, gagawin ko na ng base. Tapos, tangke. Ang tangke ko ito. Tubular. 2x4. Ayan o. Lalagyan ko na ng cover, tikabilang gilid. Tapos yung gripo. So, para ito dito, kay Ate Margie. Yan o. Yan po magiging style niya. Yan. Hindi man naabutin ng ano yung kawa. Kaldero. Ganyan po magiging style niya. So, may gripo yan dito. Dito ko pa nailagay yung gripo. Yan o, blue na o. Grabe o. Nakasang apoy. Ganda po ng apoy niya. Walang uling yan. Pag ganyang apoy. Yan, kahit isa lang niya yung maliit na kaldero, ilulusot kasi meron akong ano. Yan o. May karton pa kasi. Doon pa sa baba. Para ubos. Yan o, blong-blong o. Ganyan po pala kasi yan. Kahit maglaga ka ng ano, baka. Grabing heavy duty. Kalan. Ano yan? Tangke ng super kalan. Napakatibay. Yan. Alright. Kaya pinakita ko lang na gabi para kita-kita yung apoy. Ayan. Kaya ganda pa yun mamaya pag naubos na yung mga pinampainit natin na mantika pag-umpisa pag-paapoy. Pero maganda pang paapoy niyan, ano, magkakahalo na gaas, crudo sa gasolina para hindi na magdidilaw, no? I-mix lang yun, nahaluin. Yun na yung pampaumpisa. Kahit maglaga ka ng baka, maganda na. Lalakas pa yan kung tuloy-tuloy na susuportahan ng ano, langis na pumapatak. Nakasagad yan. Nakasagad ng controller. Alright. Oh, grabe. Puputin na lang man yung orange. Yung ganyang apoy, walang uling yan. Tubo ko na yan. Grabe. Lakas. Purong apoy. Purong apoy ang nilalabas, oh. Buong buo. Ganda talaga ng ano. Ganda ng tangke ng kalan. Ng super kalan. Gandang gawin. Heavy duty. Yan, oh. Talaga kahit maglaga ka ng ano, baka, bilis malambot yan. Sigurado. Ano. So yung mga ka-alright, pakita ko sa inyo, no, walang uling yan, no. Yan, walang uling. Sasalang natin. Yan. Para makita nyo, no, kung magkakauling ba o ano. Grabe lakas, oh. So, pinahalang natin yung ano, takurin. So, asul na asul, oh. Grabe lakas niya, no. Oh. Lakas. Kaya makikita nyo kung may uling yung puwit. Napakita ko sa inyo. So, ganyan kalakas, umaapaw, huwag kang ibabaw yung apoy. Oh. Yan. Lakas ng apoy, oh. Grabe, oh. Grabe yung heavy duty. Alright, hindi. Napakagandang gawing ano, Calan oil ng ano, ng tangke ng super kalan. So first time kong gumawa nito ng ginawang ano, Calan oil yung super kalan na tangke, no. Ayan. Napakaganda. Lupit. Yan, oh, walang uling yan, oh. Kita nyo. Oh.
Oh, kung ano pa rin, kintab pa rin. Oh. Walang uling yan. Kaya siya sabi nung iba, mauling daw pag ayaw nila bumili kasi mauling daw. Kaya walang uling yan, depende yan sa gumagawa. Ayan, alright. Lupit. So ayan na po, nagpakita na yung blong blow. Grabe, ganda. So ayan, hanggang dito ating vlog mga ka-alright. Yan, maraming salamat sa inyong suporta at patuloy na pagsuporta at mga susuporta pa. At sa hindi pa skip ng ads, I love you all. And shoutout din sa mga lahat ng sponsor, no. Lalo na kala Ma'am Janet, Ibanez, si Sir Ibanez, Ma'am Marilu Manabat, Kuya Jerry Rivera. Yan. Shoutout sa inyo. Yan, sulit yan. Kuya Albert, Kuyang, yan, shoutout sa inyo, no. Na mga patuloy na sumusuporta sa ating pag-vlog. Yan, maraming salamat at patuloy pa kayong pagpalain ng ating pong may kapal. I love you all. Bye-bye.